Developers Incorporated. Pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. R.A. Matias Construction and Developers Incorporated. They are located at Dagupan City, Pangasinan. R.A. Matias Construction and Developers Incorporated. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, mahindak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery located at Old De Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City, owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Viray. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. this is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabe, good morning lang ula. Dabalang sinansake, agunatan na Lunes. Petsa sa isa da bulan na Abril 2026. Hanggang nagunuyan at nakalot tayo si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Dasaya na programa na PEM.
paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, Kaulop Cantabayo, amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Kumusta kila namin ditang kasumpalan na sa obserbasyon ng balat agaw, pinablimiran na dumarungal. Dita na da sa balay na Binmaloy, kabatan tayo no anturay activities ya agawatan. Da panamaglen dan partner ko Leon Ilorde Castro Jr. Talapod talaga nagmatimunda si Mayor yang itor na masiste. Da sa kabaluyan dita na da sa balay na Binmaloy. Pero alalod natin na matawagan si partner ko, partner Leon. Good morning. Hello. Good morning, partner Leon. Parang wala akong load. So, ito na lang. Okay, tawagan mo ako. Right away. Si partner Leon Ilorde Castro Jr. Ng Binmalay, Pangasinan, Oscar Head. Ng Binmalay, Pangasinan. Ayage. Rhino Beijing, Engineer Nixon. Santak ni Amanda. Ni man-expired. May load ko. Non-expired na pala. Okay. Karan tayo. So, ayan na. Si partner ko, Leon Ilorde Castro Jr. Lunes Malines. Good morning, partner Leon. Hello. Good morning. Yes, go ahead. Good morning, partner RJ. At sa ating programang PM sa Binmalay, saka sa ating mga listeners, magandang umaga po sa inyo lahat. Yes, kumusta ngayon dyan sa bayan ng Binmalay? Back to work. Back to work kami, partner. Tapos, ngayon, alam mo na, nakatapos ang ating nag-racing at nagbilin ulit ang ating buting mayor sa ating mga kababayan, sa mga empleyado na medyo mumigpit ng konti sa paggastos dahil ito sa nangyayaring sigarot ngayon sa ating bayan kung saan tumataas lahat ng presyo. Yes. So, dahil sa itong si kaibigan mo na Donald Trump, parang hindi pa tatitigil. Sabi naman ng Iran, nandito lang kami, magdidepensa. Tumigil siya, titigil din kami. Pero dyan sa Binmalay, parang nakita kita mayroon kang in-award na bisikleta at bigas sa kapulisan. Partner Andy, kasi nung nakita ni Mayor na kailangan na rin na magbigay tulong sa ating kapulisan dahil sa mahal na gasolina, nagbigay siya ng bisikleta ang gamitin ng ating kapulisan at isang 25 kilos na bigas para makatulong sa ating kapulisan dahil alam mo natin kapulisan, sila po ay tumutulong at palagi umiikot sa ating bayan. Kailangan nila na magtipid at gumagamit sila ng bisikleta para magpatrolya sa ating bayan para ma-maintain ang katahimikan sa ating bayan. Yes, talagang napapanahon na yung bisikleta. Alam mo, partner, talagang pati ako nagtitipid, nag-commute na rin ako. Ako lang naman ang pupunta ng Dagupan. Mag-commute ka na lang para makatipid sa gasolina. Ano, alam mo, partner, Aldi, galing sa sariling pusa ng ating buting mayor, yung bisikleta at sa yung bigas na yan. Sariling bulsa at sa kanyang sariling pera ang binigay sa ating kapulisan. Wow! At kapag din, kung nakita mo yung live ko, na binigyan ng papuri ron o kaya papuri o rekognasyon ang ating mga MDR, ang ating mga iba't ibang ahensya, ang ating gobyerno kung saan sila yung nagbantay sa Semana Santa para magiging zero ang nangyaring parang casualty sa Binmalay nung panahon ng Kwaresma dahil alam mo naman maraming tao ang bumibisita sa ating baywalk, sa ating beach na naligo ng mga bisita pa na day. Nakita ko. Yes. Isang natawag natin yung poodle fight kung saan sariling pera ng ating buting mayor ang ginamit niya para bigyan ng parang rekognasyon yung mga interagency na ating gumagawin sa atin. Yes, yun yung tinatawag na for a job well done dahil walang droning incident,
pati sa kalsada walang naitalang aksidente. So nakita ko imbis na nagbakasyon si Mayor or 'di ba dahil ilang araw na walang pasok, pero talagang nagbigay din ng assistant at sinubaybayan din ang kaganapan diyan sa Binmalay nitong selebrasyon ng obserbasyon ng Semana Santa, partner. Ano ha? Partner, Angel, naman ating buting mayor na hands-on sa lahat ng bagay sa ating bayan, titin na lahat, pati tawag ng tawag doon sa mga kay Hepe, sa MDR, at sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno para tingnan nila talagang masisiro casualty ang bayan ng Binmalay dyan sa beachgoer noong panahon ng Kwaresma. Alam mo naman, kahit na ganun kainit, ganun na kamahal ang mga bilhin, gasolina, nandyan pa rin kasi alam mo na kasi kasanayan ng ating mga kababayan na pumunta dito para mag-relax din lang. Kaya lang nung kahapon po, sa lahat, hanggang Dagupan, hanggang Binmalingayan, medyo napahinto na yung paliligo nila nasa bandang hapon dahil dumadami yung casualty na nakakagat ng jellyfish. Jellyfish! Sa kao, talagang dumami kahapon kasi tag-init. Kaya at least nabantayan sila ng ating mga RSU, mga doktor natin, MDR, kaya lahat sila pinahaon na doon sa tubig para maiwasan mga kasi alam mo pag nakagat ka doon sa talagang party na talagang hindi mo kaya, siyempre tatakbo ka sa ospital, partner Angie. Kaya ang ginawa nila agad ang paraan para pumunti na yung mga nakakagat ng ating jellyfish, partner Angie. Yun ang kagandahan na hands-on ng leader, ano ha, dahil siyempre ako man din na nandyan, magiging inspirado ako sa pagganap sa aking tungkulin, di ba? So yung sinasabi mo, Bodol Fight, it's a sign of parang pasasalamat na rin for a job well done, ano ha. So itong mga darating na araw, napag-alaman ko rin partner yun na baka may distribute na rin yung ayuda para sa ating mga tricycle driver. Alam ko sa 8 ata. So yung preparasyon, okay na ba? Yung listahan? Ginagawa ngayon, tinatawagan ni Mayor lahat ng mga ahensya para ito ay maibigay na sa ating mga tricycle driver. Isa pa, partner Angie, kung nakita mo yung vlog nitong si may kabalustagan na ito si Jaime Aquino, bakit? Basta lang nag-vlog na hindi niya alam kung anong kwento niyan. Ano yan? Isang yung ilog na dyan sa may sa Lingayen, yung sinasabi niya. Ano yan? Sa may Malawa. Hindi niya ba alam na Malawa yun? Daanan na pinapagawa niyang place ay private property yun. Hindi pwede. Ask ka pa dapat permit. Matagal na yan na pinaplano ayaw ibigay yung daan. Ano yan? Tutuson yan para alam ng kabulustagan ni Jaime Aquino. Ang nagbigay ng kwan dyan, ang hiningi ng Barangay Pututan ay 100 kawayan na galing sa sariling bulsa ng ating buting mayor. Kaya panawagan kay Mr. Jaime Aquino, huwag mo sabing kabulustagan, kundi pumunta ka sa munisipyo, magtanong bago ka mag-vlog. Ano yan? Anong problema yan? Yung daan o... Vlog na daw na yung tulay na sa may Matalaba, sa may Malawa, hindi naman sa Binmalay, sa Lingayen yan eh. At hindi mo pwedeng pagawa yun dahil private yung dadaanan. Okay. So, pag privado... Sabi ko sa kanya, nag-vlog siya, hindi nagtatanong. Kaya sabi ko, dapat tanungin muna ang Lingayen kung kanino yung Malawa. Sa Lingayen, ba't dinadamay ang Binmalay? So yun po ay daan papuntang Pututan. So ang Kaya ang dadaanan mo is Lingayen, after nung Malawa, kung gagawin nila. Pero mayroon siyang kwan dyan, may ginawang bridge para sa mga tao. Kaya lang minsan nung kailangan nilang tulong, pumunta ng ating barangay captain na Austria ng Pututan, humingi ng tulong, binigyan ni Mayor sariling pera, sariling bulsa ng 100 na malalaking kawayan para mamintin yan. Kaya bago siya sasabihin kabulustugan, sabi niya, pagtanong-tanong muna siya. Para hindi naman siya basta-basta na lang na nagsasabi na hindi nalalaman. So yung... Tawagan lang kay Mr. Jaime Aquino. Maganda yung ginagawa mo, kaya lang dahan-dahan ka. May limitasyon ka, magtanong ka muna bago ka mag-vlog kasi baka yung sinasabi mo, wala namang katotohanan. So yung sinasabi mo, partner,
pagka titignan mo sa mapa or may jurisdiction, Lingayen. Lingayen kasi sa Malawa yan eh. Aha. Lampas mo doon, kuwan na, pututan, pero dadaan ka ng private land. Pero ito yung sinasabi mo na nagbigay tulong si Mayor Pet dahil siguro ang gumagamit diyan karamihan mga taga-pututan, parang ganon. O yung taga-pututan, dahil daan nila yon papunta doon sa isang sitio sa may pututan. Daan para makadating doon sa kanilang mga residensya. Aha. Kaya lang, hindi mo pwedeng pasiminto yan, hindi pwedeng gawin dahil yung dadaanan niya, Partner RJ, ay private yan. Private lot, dapat humingi ka ng pahintulot doon sa may-ari ng lupa. So yung kinatatayan ng tulay, pribado, parang ganon. Hindi, ilog yan. Ay, ilog! Pero yung dadapuan. Ilog na matalaba. Oho. Mawawa. Oho. So Lingayen ang nakakasakop. Oo. Kaya dinadami niya si Mayor, sabi namin, dapat magtanong muna siya. Punta siya. Hello. So ang malinaw diyan yung lugar hindi sakop ng Lingayen, kaya lang may mga constituent ng Binmaloy from Pututan ang parang dumadaan diyan. So nagbigay ng tulong si Mayor Ito, Pet. yung Malawa, yung ilog na yan, ilog ng Malawa. Okay. Kaya padaan yan, papuntang Pututan. Noon na yan, ginawa ng inisyatibo ni dating konsidor L.A. Austria, nabigyan din ng tulong ng former Mayor Enzo, pinagawa yung tulay, nilagyan lang ng kaway na private yung dadaanan. Pag ayaw padaanan yung lot na yan, hindi ka rin pwedeng kahit na tatawid ka ng Malawa, wala kang dadaanan papuntang Pututan. Okay. So parang na-view ko na ang dadapuan mo Pututan, parang ganoon pagdadaan ka doon. Oo, Pututan ang pupuntahan noon. Aha, kaya pero ang area, ang lugar sakop ng Malawa, parang ganoon. Ay ng Lingayen. Barangay Malawa is Lingayen, ano ha? Kaya inaasikaso dahil ang masisirbihan yung mga taga Pututan. So siguro partner, maliwanag yan yung sinasabi mo. Oo, kaya sabi ko nga, kasi napanood ko yung vlog ni Jaime Aquino. Yung intention niya maganda, pero bago siya mag-vlog naman, isipin niya kung kanino yung ilong kung ang ginagawa ang ating mayor. Kasi nagbigay si mayor dyan, sariling pera ng 100 na kawayan para ma-maintain na may dadaanan sila ng single o kaya tricycle dyan. Hindi naman pwede dyan yung apat na gulong dyan. Ito may reaction dito, partner. Teka, basahin ko ito sabi niya, napanood ko yan sir, pero nag-interview siya ng taga-Pututan. Parang gano'n ata pagkasabi. May na-interview ba siya na taga-Pututan about that? May na-interview nga, kaya lang yung interview, hindi ata nagtanong-tanong, hindi na alam niya pala na yung nadaanan sa private land. Okay. So, siyempre pag pribado yan kailangan kailangan may pahintulot yung may-ari bago mo gawin, parang ganoon yung dadapuan, di ba? Ayan na medyo tawag ko ulit partner. Tapos na yung 10 minutes. So nililiwanag ni partner Leon Elorde Castro Jr. Ang issue na yan na hindi pala sakop ng barangay Pututan yung tulay na yan. Hindi ko pa yan napanood. Ayan na si paring Leon, si partner Leon. So maliwanag yan partner. Hello, go ahead. Ayan, teka. Ayan, yan. Sabi ko lang kasi, bago siya mag-vlog, siyempre, Facebook yun, marami nakakarinig may nag-text tuloy sa kanya doon, hindi niya nakita siguro. Sir, dahan-dahan ka, private lot yan, sabi nila sa kanya. Siguro maliwanag na rin at siguro nabasa na niya yan, partner? Oo. Okay, so yan, malinaw yan na Lingayen ang may area of responsibility
Pero siyempre dahil pututan yung parang makikinabang, barangay pututan yung mga residente. So ang sinasabi mo, partner, may concern naman si Mayor at nagbigay ng tulong sa mga taga-barangay pututan para at least may madaanan. Hindi ang tulong ni binigay ni Mayor dyan. Mhm. Alam mo, yung mga taga dyan, bababa sila ng Balagan, sasakay ng motorboat, papunta sa kanila yan. Ang ginawa natin, buting Mayor, para makarating yung motorboat, pinahukay ang ilog na yan, pinalaliman para high tide o low tide, makakapasok yung kanilang motorboat. Oh, so Pero hindi alam ni Jaime Aquino yan, vlog ng vlog. Mhm. Hindi man nagtatanong kung tama o mali yung sinasabi niya. mhm. So Magtanong siya muna. open naman. Dahil pa sinasabi, kabalos ko na. Ano ba? Dapat kung nasa media ka, huwag ka magsabi ng ganyan. May respeto ka para pakinggan ka ng tao sa magandang paraan ka mananalita. Hindi yung ganun pananalita kahit para kang walang mudo. Yung mga ganyan, dapat mo sabihin kundi panawagan sa ating gobyerno. O anong kamano, ito kung kaya Kabinmalay o Saringin, panawagan lang po. Dahil po ang ating mga kababayan, ito po hindi ganun na, ano yan, hindi ko alam kung anong klase. Okay, so partner, Oh. di ka galit. Hindi ako galit, partner. Pero ako mananalita. Akala Pero ko tayo galit ka magsabi, na naman partner, eh. yung- Mm. Pag magsabi ka sa radyo yung Oh. pakitong pwede. Ah. Pero kung totoo sinasabi mo, talagang hindi ka galit ha. Malakas ang boses mo. Hindi ka galit. So at least naipaliwanag mo, partner. Pero upo naman yung office ni Mayor kung sakaling may mga inquiry, tanong about that, partner. Open ang libro ng munisipyo, open ang itong pintuan ng munisipyo, open ang programa natin, magtanong sila, sasagutin natin. Pati OSCA office, open palagi ang partner RJ. Okay. So sa ibang issue naman at balita, kumusta yung mga senior citizen natin dyan, partner? Partner RJ, ito magandang balita. Alam mo kasi mayroon tayo ginagawang project ngayon. Itong lagda, ng 12 million lagda para sa universal pension ng senior citizen. Ito, magmi-meeting kami ng Peace Cup. Ibibigay ko sa kanila yung pipirmahan lahat ng mga citizen para dahil namin sa mismong opisina ng ating pinakamamahal na presidente ng Pilipinas, kaya Ferdinand Marcos Jr. Dadalhin namin to para ipakita yung hinaing ng ating mga senior na matagal na dapat makakamtan na nila, partner RJ. Yes, dapat lang kasi yung pinaglalaban mo talaga para sa mga kapakanan ng ating mga senior citizens. So, sa Pangasinan, ilan ang pwedeng may ambag nating signature dyan, partner? Kung kakayanin natin, kung talagang lahat ng senior citizen ay pipirma o signature sa ating buong lalawigan ng Pangasinan, aabot tayo ng almost 420,000, partner RJ. Malaking ambag na rin yan, So, ano sa palagay mo, partner, kaya? Kaya, partner RJ, nagdadala yan, partner RJ. Kung may mission ka, may vision ka, di para public servant, may konting sakripisyo para makantan mo ang iyong minimiti para sa mga senior citizen, partner RJ. Yun. Yan ang Oscar Head ng Binmalay at ng Pangasinan as well, di ba? Dahil ikaw ang presidente sa buong Pangasinan ng Oscar Head. Ito, may nagtatanong, partner, kailan naman daw yung ayuda ng mga solo parent? Mayroon ba? Parang ganun? Yun ba, nasa DSWD yun. Kaya sa atin kasi, partner RJ, minsan kasi, yun dapat ipaliwanag ng DSWD. If you are a solo parent at senior ka na, huwag mo nang kukunin yung senior ID, yung ID ng solo parent. Pag PWD ka, senior ka na, huwag ka nang kumuha ng ID ng PWD dahil isa rin ang pupuntahan niyan sa senior ka na lang dahil mas marami ka makukuha ang ayuda sa senior citizen. Dahil alam ko, partner, parang may paliwanag na rin dyan. Parang isa lang, solo parent ka, pero senior ka, isa lang ang magagamit mo doon, yung senior na lang. At mas maganda pa ang mga benepisyo may bibigay sa ating mga senior citizen, partner RJ. Okay. So, doon na lang sa isa, di ba? Dahil hindi naman na pala pwedeng dalawa, yung pwede mong kunin sa gobyerno. Okay, yan. So, At alam nila naman na matagal na itong
ating senior citizen na sila yung talagang nauna na bilang accredited na samahan ng ating senior, yung Federation of Senior Citizens of the Philippines. Ito may nagpapasalamat dito. Salamat kay Mayor Pete daw dahil naihabol yung pangalan niya sa mabibigyan ng ayuda. Tricycle driver siguro to dahil parang may, di ba, kinisyon ni Mayor yung pagbibigay ng deadline? Oo, kasi ang nangyari dyan, partner, ay binigyan na tayo ng parang date. Kaya lang sabi ni Mayor, hindi naman dapat pinasubmit pa rin yung mga naiwan. Kaya ito nakahabol siguro, kaya nagpapasalamat, dahil siyempre pinaglaban ni Mayor. Dahil ang alam ko dyan parang may abiso ang DSWD na close na. Pero sabi naman ni Mayor, hindi naman ninyo kami tinimbrehan na close na, di ba? So mayroon pang mga natitira dito, sabi ni Mayor. Pinaglaban niya, tapos nagrant naman at naihabol yung dapat humabol, di ba? So, Isa pa yung tagapapagayang partner RJ, nagpapasalamat sa akin, si certain Alvin Di Guzman Soriano, yung porque nakakuha na ng ayuda, yung natulungan ko ating mga senior citizen. Sabi ko, trabaho ko po yan, huwag niyo akong pasalamatan. Ang pasalamatan natin, ang Diyos, unang-una, at ating buting mayor, dahil kung walang buting mayor na siyempre nandiyan palagi yung suporta niya, hindi ko magagawa lahat ng mga nagawa ko para senior. Kaya ito po'y pinagbuklod na samahan ng ating buting mayor, ang OSCA, at unang-una ating Panginoon para mabigyan natin ng tunay na serbisyo ang ating mga senior citizen, partner RJ. Kaya nga, bagay yung slogan mo. Ano yun? Sana all, walang masaol. Parang ganun. Pag say mayor, bayan muna bago sarili. At ikaw? Kay OSCA, sana all, walang masaol. Ay! Okay yan partner. So, siyempre, parang ako din, pag natulungan, magpapasalamat ako. Pero sabi mo nga, it's your job, it's your duty. Parang ganun. So, lahat pagsisilbihan mo, being the OSCA head ng Binmaloy partner. Okay yan. Alam mo kasi partner RJ, minsan, siyempre, mag-isip-isip tayo. Alam mo, katulad din Mayor, sa akin din, walang problema ang walang solusyon. Lahat may solusyon yan. Pero sa mga ginagawa mo partner, kung minsan hindi maiwasan, mayroon pa ring parang, di ba? Nagko-komento ng negatibo. Ayan, parang ganun. Palagi kong pinagdadasal that the Holy Spirit will come upon them na makapag-isip ng maganda na ginagawa ko at layunin ko po ay tumulong lang sa ating mga kababayan. Huwag muna naisipin nila yung politiko dahil magsilbi muna tayo. Galaw-galaw muna para pagtulungan muna tayo. Mamaya na lang pagdating ang eleksyon sa kanila. Sabihin ko, ako po lumahan. Hindi po. Ginagawa ko lang, ginagampanan ko lang kung ano yung mandasyon ko, kung ano na dapat kasi ako rin ay may honorarium, dapat ito'y tumbasan mo para hindi sabihin nilang kurap kang opisyal. Yun ako natuto sa ating buting mayor dahil ayaw na ayaw ni mayor ang korupsyon. Parang natutuka ata sa kanya, partner. Siyempre, idol natin yung partner. Siyempre, ano mo naman, ugali ko. Hindi ako pinapahawakan ng politiko. Kung alam kong tama ginagawa niya, kahit anong mangyari, paglalaban ko siya. Pero kung alam ko na mali, alam mo naman, marami na ako nakasama na politika kung saan ako galing, kaya hindi na ako inahawakan sa liig dahil pag serbisyo, serbisyo. Pag yung tao kasama ko yan. Wala kang marinig sa akin kaya hindi ko na kasama. Yun ang ugali ko, partner RJ. Pero alam mo, napansin ko din kay Mayor, kahit kasama ka niya, kung maling ginagawa mo, makakatikim ka ng advice. Parang gano'n. Ako nga yung mga minsan, yung papeles ko ibalik nyo kay Lourdes. Wala akong magagawa, siyempre. Dapat sumunod tayo kung ano yung patakaran. Bago ka mag-complain, obey first before you complain. Pero from that, matututo ka. Matututo ka. Tingnan mo nangyari sa Binmaloy. Sa lahat ng maraming matapang, mapasno, unya, papilis unya, ang tinasumpalay Binmaloy. From 50 million, naging 293 million. From madilim, naging maliwanag. Oo. Ayun diba? nga pala, yung very timely yun. Kaya ngayon, natuto yung mga empleyado ngayon, pati sa paggagawa ng papilis, mabilis na dahil alam na nila kung anong gusto ni Mayor na gawin nila sa papilis. Malinis! Bayan muna bago sarili.
sana all ang apoy masaol. Oh, kaya nga yung may na-interview akong isang department head yan, talagang pinaniknakan to mula daw nung maupo si Mayor Pet partner. Walang record ng disallowances dyan sa Binmaloy. Alam mo naman na hindi nagpapasikat ating buting mayor, kaya lang kami na rin ang nagsasabi na nakuha niya ang seal of protection. Oo. Ang Binmalay from kung anong number, naging number 15 na region. Oh, doon sa At income, ha? malaki na income. Ang report ng COA, for 4 na taon na nanabihan, 0 disallowance at walang IUM. At alam mo naman natin muting mayor, gusto niya papilis, kunting diferensya dapat ayusin dahil yan ang utos ng ating gobyerno. Oh, ito may good morning sa mga taga Barangay Caloocan diyan sa Kalit, Gaspar family diyan sa Pututan, si Alvin Sandoval at diyan sa Caloocan Norte. Ito may nag-text dito. Alam na namin yan, sir, at alam na rin namin ang kinahinatnan ng bayan naming Binmali ngayon. Keep up the good work, Mayor Pet Merera. Kwanto, partner? Siyempre, at ang nasugagon to ng mayor, ang tatamula, si Kwanto Lante, diba naririnig mo, mamisa, si Kwanto, Okay, apultot kalamot, partner, mampultot si partner ko, Okay, every 10 minutes. Anli call, partner, ayan. Anli call. Every 10 minutes. Sige, go ahead, partner. bilang dadag ibuto, walang sigaratan. Basta gawang kay kanapagan ko, gawang ko ya para kapag Binmalay, walang sigaratan. Basta, nantu'y pangkamungan, nantu'y sistema, nantu'y proseso, gawin tayo. So, dapat gawin tayo takarutan. So, dapat malinis. So, panaglingkor, yan tinggal niya nga po. So, dapat yan napirdi at kwarta na gobyerno tayo. Yan, yung leader na may political will, Kasi yung premium mo dyan, talagang, alam mo, pag nakikita rin ng nasa taas yung ginagawa mo, di ba? Yung blessings, partner, ang blessing, talagang, aga na sabsaban, so isa bito, partner. O, nabutalay, no, talagang, si Binmalay na talaga, karakal na blessing na nala to, partner natin. Nabutalay, national, official na PCL. Oo. Ma'am Binmalay, Councilor Aling Alipio. Oy, congratulations. Pilipinas. Siya to'y, board of auditor, board of tinala to diman. National lata na. At Masasbi. Nalaman na bilay tayo. Intirong Pangasinan mo. Tay Oscar, kati Oscar intirong Pangasinan. Yes. Agmungot ilalo, anong to Ako ilaluan. Atundo, dugay kwanda partner Ajaya, dugay gagawa mo, dugay dalan mo, makasabi ka, idlaan mo yung monta, ya itin na Diyos at sikan, gano'n amo dapat, malat sikan o parat sikan talaga, partner Ajay. Okay. So, di ba, may palagsirbim, ang gapoy bahid politika, ang gapoy bahid korupsyon, kundi malinis sa intensyon mo para saray senior citizen partner Ajay. Okay. So, sa bilay oras ta, partner, di ba ulit, dyan mga tumbok yagong paano na parukwita, partner. Go ahead with your mensahe. Okay, saray kamaluyan, may taga Binmalay, arendir barangil, may sayay, programa may ng partner Ajay, siniba kaklabat, importante, natala may panahon, yan the rising God, imulit bilay lamat, kinamulit tayo, dapat uling timat at balon bilay, balon palagserbi, ng panagserbin ng tumigangga na Diyos. Dalan ng tayo, ay malinis sa dalan, yang nga pinasitam mo at sa pinal sa Diyos. Nag-iyan, sila man serbi at makatulong. So, magtralin ko niyo, Oskahed, na Binmalay, Oskap, President Pangasinan, nagsasabing, God bless, at sana po, kunti-kunting higpit ng ating sintron. Panarajay, sana all, walang masaol, bayan muna bago sarili. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head na sa balay na Binmalay na kabiyangan partner tayo da saya na programa na PAM. Maninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay.
Yada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal, Akalopakan Tabayo Balet, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Natitilakak na masantos, tan maabig ya oras, balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabing Malay. PAM Sabing Malay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabing Malay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabing Malay. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.